May tao sa papaw na. Ito na ugada na. May tao pa. Base madagdag ikaw to. Dali lang. Manahaw ko dyan, base magkarataktak yung santol mo karoon magtukar yung ABS. Kanugol na dahil mataktak yung santol. Okay, standby lang dira si standby lang dira si Marinel kay pakitaan na contract ron, no? Alright, next nato si ABS and si Marinel. Okay, try nato na Marinel Disco Mobile and ABS. Lantaon nato ng puwersa ng daga duha. Alright, i-check nato na yung audio ni ABS. I-check nato na yung audio ni Marinel. Okay. ABS-CBN. Naghahalin ng balita. ABS Music Files. Alright. So, ako naman dahil kang sigba ha, kaya ni Marinel. Taon na. O, mga sound artists natin dyan. Tubang ka mo ito kay Marinel, ang iba na tubang kay ABS. Ang Rojas, puro taga Kapiston dahil. Rojas Kapis. Rojas Kapis. Alright. Nagalupan sa taga siya. Naduha. Ladies and gentlemen, ABS And Marinel. Ready? 3, 2, 1. Lock it in just like that. MARINEL, let's go mobile! Alright, madamo salamat.